Meron pala mga idol, kala ko wala. Good size. Meron mga idol, dalawa. Yung dalawa. Marami pa rin talagang laman sa spot na to. Kahit maraming naglalatag. Laking miyapi dito. Nandun pa sa unahan mga idol yung dalawa. Meron mga idol, oh. Pero hindi ito mga idol yung gumawa ng bakas kasi medyo malaki pa yun. Medyo malaki pa yun kaysa dito. Baka dito duman sa isang sapa. Magkabilaan kasi ito. Dito ako naglagay. Baka dito pumasok sa isang sapa. May dulo. Dalawa. Jackpot mga idol. Akong dalang sasa. Gagawa din kami ng pawid. Ito yung huli natin, no. Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. May papandawin tayo ngayon yung 15 pirasong bubutrap dito sa spot na to mga idol. 15 piraso na ganito eh. Napandaw ko na yung isa. Yung malalaki mga idol dun sa Katunggan, sa tapat lang ng kubo. Bali daanan dito sa kubo papunta dun. Hindi ako nagbangka kasi hibas. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Bali 14 pa yung papandawin natin. Yung isa nandun sa daan. Daanan na lang natin. Tapos yung 13 nandito. Diyan sa loob. May nagpandaw din kanina. Hindi ko alam kung may huli ba yun kasi may mga apak. Medyo matatagalan tayo ngayon sa pagpandaw kasi wala tayong bangka. Hibas masyado. Marami nang pinaglatagan din kahapon. Mga maliliit din na trap yung gamit. Bali yung cellphone ko pala yung gamit ko mga idol. Hindi ko na open yung action cam. Iwan ko kung bakit. Full charge naman yun. May problema yata yun mga idol. Mamurahin lang kasi yun. Yung unang trap natin dito. Bali pangalawang trap na to. Walang kain. Ubus na yung kain. Kaso maganda sana yung action cam kasi pwedeng ilagay sa bulsa kasi napakaliit. Mukhang mahihirapan tayo ngayon cellphone kasi wala tayong bag. Yan medyo madilim pa talaga kasi alas 5 pa lang ngayon. Taan natin dun yung iba. Nandito pa yung iba mga idol. Mga idol. Dito. 3 piraso. Ito mga idol, meron tayong isa.
Meron mga idol, dalawa. Yung dalawa. Mamaya na natin hugasan. Dito pala dumaan mga idol, sa butas. Suga-suga crab mga idol. Pamelimango. Wala nang paa yung isang limango. Ay dalawa. Wala nang paa. Kinain siguro ng ano, suga-suga crab. Dalawa. Ay na ano dito. Sira pala dito mga idol. Limang piraso na lang yung papandawin natin mga idol dito. Kasi yung isa sa may daan. Meron tayo isang papandawin dito. Mga idol meron. Dalawa. Dalawa mga idol. Dalawa. Mga pinaglatagan din dito mga idol. Bago pa lang. Bago pa lang mga idol. Naglagay tayo dito sa unahan. Meron mga idol. May panggata na tayo mamaya. Ano? Dito sa loob mga idol meron tayo. Ang bawas yung pain. Meron. Meron pala mga idol, kala ko wala. Meron pala mga idol, kala ko wala. Good size na. Mga goods na. Pangulam. Nandun pa yung dalawa. Nandun pa sa ano. Nandun pa sa unahan. Dalawa. Yan may dalawa. Hindi nila naubos yung ano, pain na igat. Marami pa rin talagang laman sa spot na to. Kahit marami yung ano naglalatag. Dito mga idol sa loob meron tayo. Sana may huli. May pain. Wala.
Sige mga idol, mamaya na lang. Nandito na tayo mga idol sa may daan, yung last. Yung, yung mga trap natin sa daan. Bali, nandito pa yung isa natin. Sa tabi lang ng ano, ilog. Meron mga idol oh. Mga idol, meron. Naibsan na kasi taas na. Iwan ko kung ilan ang alimango natin ngayon mga idol. So mga idol, papunta na ako dun sa ano, tatlong trap na ano, malalaki. Malaking miyapi dito. Sana makaragdag tayo mga idol kasi wala tayong medium. Ito yung isa natin oh. Isang trap natin na malaki. Nandun pa sa unahan mga idol yung dalawa. Meron mga idol oh. Yun. Idol, dalawa, malalaki. May dulo. Dalawa. Buti pa dito sa Katunggan may idol, malaki yung ano, alimango. Yan o. Yung isa. Tanggalan yung ano. Nag-aaway sila sa loob. Punta na tayo dun sa dalawa mga idol. Malapit na ako sa pangalawang trap mga idol na malaki. May mga ano kasi dito, mga bakas ng ano, alimango. Kaya nilagyan ko ng trap, sana mahuli yun. Medyo malalaki pa naman yung ano, bakas. Dito kahapon mga idol, may mga bakas ng alimango dito. Lagyan ko dito ng ano, trap. Sana madali. Meron. Yan o. Malalaki ng alimango dito. Pero hindi ito mga idol yung ano, gumawa ng bakas kasi medyo malaki pa yun. Medyo malaki pa yun kaysa dito. Baka dito dumaan sa isang sapa. Magkabilaan kasi ito. Dito ako naglagay. Baka dito pumasok sa isang sapa. Okay lang may doon kasi may laman naman. Stay tuned lang may doon. Kabawi tayo dito. Malaki yung huli natin dito. Dito na tayo mga idol sa last na trap natin. Bali, deserve ko lahat yung trap natin. Ito yung isa natin. Meron ba idol? Kasi wala nang pain. Yan may dulo. Guys, mayroon nakaapat tayo sa tatlong trap. Ano? Dito kasi ako dati nakadali ng malaking alimango may dulo. Diyan.
Nung hindi pa ako nagbibideo. Mamaya na lang mga idol sa kubo natin. Mga idol, nandito na ako sa kubo. Tapos na ako magpandaw lahat. Swerte yung malalaking trap natin. 4 na piraso. Medyo nakarami din naman yung ano. Nakarami din naman yung ano, maliliit na puputrap. Iwan ko kung ilang piraso yung alimango natin lahat mga idol. Ito mga idol oh. Malaki na. Hindi pumasok yung ano. Hindi pumasok yung ano. Yung gumawa ng bakas. Ito yung pumasok oh. Ayos na rin ito mga idol. 4 dito, tas dito 2, 6, 3 dito. Kinain ng ano, marami yung gagataan natin. Sampo. Pang 10 to mga idol. 11, 12, 13, dito 2, 14, yung 2, 16, 17, 18, 19, ito 3, 22, 23, 23 piraso yung alimango natin. Jackpot. Update ko na lang kayo mamaya mga idol pag natali ko na lahat. Pauwi na tayo mga idol. Nagbangka na tayo. Bali, ito pala yung huli natin lahat. Magbenta na mga idol. May pangbenta na, may pangulam pa. Idol oh. Yan mga idol oh. Ang dami. Jackpot mga idol. Sige mga idol, salamat sa panonood. God-bless po sa inyong lahat. Sana patuloy niyo pa akong suportahan mga idol sa aking mga crab hunting adventure. Ayos na ito mga idol, pang ulam na, pang binta. Gagataan namin mamaya. Lagyan namin ng ano pa ko. Akong dalang sasa. Gagawa din kami ng ano, pawid. Ito yung huli natin, no?